Si Dracula ay hango sa isang nobelang horror na isinulat ng isang Irish author na si Bram Stoker. Ngunit sino nga ba ang totoong Dracula ayon sa kasaysayan? Yan ang alamin natin sa kwentong ilalahad ko sa inyo mamaya. Mga tropa, bago natin umpisahan ang kwentuhan at kakabisita mo pa lang sa aking channel, isubscribe mo na yan at huwag kalimutan i-click ang notification bell button. Sa gayon, lagi kayong updated kay Mr. Fictional Facts. Si Count Dracula ay isang karakter sa nobelang isinulat ng Irish author na si Bram Stoker noong 1897 na ang title ay Dracula. Tinagurian siyang legendary vampire at siya ay isang fictional created character lamang. Hinangon ni Stoker ang katakot-takot na karakter nito sa isang totoong tao na naging uhaw sa dugo. Ito ay si Vlad the Impaler. Si Vlad the Impaler o kilalang Vlad III Basarab at Prince of Wallachia ay tinawag na Dracula, na ang ibig sabihin ay Son of the Devil. Ang nickname na The Impaler ni Vlad ay binigay sa kanya dahil sa karumal-dumal na pagpatay niya sa mga nagiging kaaway niya. Ito ay ang pagtusok niya ng wooden stick sa rectum nito. Hihilahin ka pataas at ayun, mananatili kang buhay sa ganung posisyon sa loob ng 3 araw. At doon ka na rin babawian ng buhay. Kahindik-hindik talaga yun, di ba? Ayon sa mga usap-usapan, si Vlad III ay pinanganak noong 1431 sa Transylvania, sa may sentrong rehiyon ng Romanya. Ngunit ayon kay Florine Curta, isang profesor ng medieval history at archaeology ng University of Florida, ang pagkakahalintulad daw ni Vlad the Impaler at ng Transylvania ay medyo questionable. Ang sabi niya, ang Dracula ni Stoker ay nakalink sa Transylvania, pero ang totoo talaga sa history ni Vlad the Impaler, wala siyang pagmamayari ng kahit ano sa Transylvania. Isa na rito ang Bran Castle, na isang modern-day tourist attraction sa Transylvania. Ay tinatawag na Dracula's Castle, ay hindi mismo naging tirahan ng Wallachian prince na si Vlad. Komento naman ni Corta doon sa Bran Castle, dahil ba ang castle ay nasa bundok at mahamog at mukhang nakakatakot, sasabihin na nila ito yung castle ni Dracula. Dagdag pa niya, hindi nga tumira si Vlad III dyan, ni hindi nga lumapag ang kahit isang paa niya dyan. Ang tatay ni Vlad the Impaler na si Vlad II ay meron tirahan sa Sigisowara, Transylvania, pero hindi nangangahulugan na si Vlad the Impaler ay pinanganak doon. Ayon kay Curta, ang posibleng pangyayari ay ito. Si Vlad the Impaler ay pinanganak sa Targoviste. Yun ang panahon na pinanghahawakan pa nila ang Wallachia, na kung saan ang tatay niya ay isang voivode o isang warlord noong early Middle Ages. Sa mga gusto namang turista na pumasyal sa isang castle na siguradong na malagi si Vlad III noon, ito ay ang Tokat Castle na matatagpuan sa Hilagang Turkey. Sinasabi dito na noong mga 12 years old pa lang si Vlad III, sila ng kuya niya ay nakulong sa Turkey. Ito ay parang dungeon at nakakatakot na lugar na hanggang ngayon ay pinapangalagaan at bukas sa publiko para puntahan. Ngunit saan nga ba nakuha ang pagkakatawag sa kanya ng Dracula? Noong 1431, si King Sigismund ng Hungary na naging Holy Roman Emperor noon ay tinakda ang tatay ni Vlad III sa isang knightly order. Ito ang Order of the Dragon. Hinirang sa tatay niya ang bagong apelyido. Ito ay ang salitang Dracul. Si Vlad III naman na anak niya ay tinaguri ang Son of Dracul, na tawag sa Old Romanian ay Draculea o Dracula. Sa modernong panahon ng Romanian, ang salitang Drac ay sumisimbolo sa ibang kinakatakutan na nilalang. Ito ay ang Devil, ayon kay Curta. Ang Order of the Dragon ay tinalaga lang sa isang misyon. Ito ay ang pagtalo sa mga Turkish o ang Ottoman Empire. Ang Wallachia na pinapamahalaan ni Vlad II ang sinasabing war zone, kung saan madugong naglalaban ang Ottoman Empire at ang Christian forces ng Europe. Mula naman sa librong Dracula, Sense and Nonsense na isinulat ni Elizabeth Miller, noong 1890 may nabasa si Stoker about Wallachia. Kahit hindi nabanggit si Vlad III doon,
nakakuha si Stoker ng idea about sa salitang Dracula. Sinulat niya sa mga papel niya. In Walachian language, it means devil. Kaya iyon ang napili ni Stoker na ipangalan sa karakter niyang si Dracula dahil sa asosyasyon nito sa devil. Ang usap-usapan naman noon na si Vlad III at Dracula ay isang tao ay pinasikat lalo ng dalawang historian na si Radu Florescu at Raymond T. McNally noong 1972 sa libro nila na ang pamagat ay In Search of Dracula. Gayunpaman, hindi ito tanggap ng halos lahat ng historians. Ang haka-haka ay sinakyan naman ng publiko at ito ay sumikat. Balik tayo sa nakaraan. Ito yung panahon na nakulong si Vlad II pati ang dalawang anak niya na si Vlad III at si Radu. Bakit nga ba sila nakulong noon? Ito ay dahil sa pagtawag ng diplomatikong paghaharap ni Vlad II at ng Ottoman Sultan na si Murad II noong 1442. Ngunit, iyon pala ay isang padibong lamang. Binigyan naman si Vlad II ng kondisyon para mapalaya, ngunit dapat iiwan niya ang kanyang dalawang anak. Ang pagkakakulong ni Vlad III at ni Radu ay isang paninigurado lamang na ang tatay nila na si Vlad II ay hindi makikialam sa giyera sa pagitan ng Turkey at Hungary. Habang hawak sina Vlad at si Radu ng Ottoman Empire, sila ay tinuruan tungkol sa science, philosophy at arts. Naging bihasa naman si Vlad sa pangangabayo at pagiging warrior. Maganda lang din noon ay inalagaan din naman sila. Ngunit sa kabila ng lahat, gusto pa rin gumanti ni Vlad sa mga Turks dahil sa pagkakabihag nila. Makalipas ang ilang taon, si Vlad III ay naging prinsipe ng Wallachia noong 1448 sa tulong din ng militar ng Ottoman Empire. Binawi niya ito sa kamay ni Vladislav II. Ngunit sa pagbawi niya ng trono, medyo tagilid din ang pagiging ruler niya sa Wallachia noon. Hindi nagtagal at nabawi ulit ni Vladislav II ang trono. Lalong nagasik ng galit si Vlad III noon. At dahil sa pagiging warrior niya, lahat ng mga gustong humarang sa kanya, lalo yung mga local noblemen o tinatawag na boyar, ay pinagpapaslang niya gamit ang wooden spikes o sticks. Pinagtutusok niya ang mga kaaway niya at nakasabit lamang ang mga katawan nito sa matulis na dulo. Kaya siya tinawag na Vlad the Impaler dahil sa marahas na pagpaslang niya sa mga ito. Simula noon, maraming pinaslang si Vlad the Impaler. Halos lahat ganon ang pagkakapaslang niya. Nagtagumpay din si Vlad sa kamay ng Ottoman noon at masayang nagdiwang ang buong Wallachia, Transylvania at buong Europa. Maski si Pope Pius II ay nabilib dito. Ngunit noong 1476, si Vlad ay may isang pagkakataon na kunin ulit ang trono niya bilang isang ruler ng Wallachia. Nakuha niya ito ngunit sa saglit na panahon lamang ulit. Noong nagkaroon ulit ng giyera sa pagitan ng Ottomans, sila Vlad at ang kanyang mga soldiers ay naambush. At iyon ang ikinamatay ni Vlad the Impaler. Naging kontrobersya pa rin ang lokasyon kung saan inilibing si Vlad the Impaler. Mayroong nagsabi sa monastery church sa Snagov doon sa modern city ng Bucharest. Mayroon din nagsabi sa Monastery of Comana naman sa pagitan ng Bucharest at Danube, kung saan malapit ito kung saan namatay si Vlad. At dito nagtatapos ang kwento ko tungkol sa totoong Dracula. Di tulad ng karakter ni Bram Stoker na si Count Dracula, si Vlad the Impaler ay namatay talaga. Tropa, kung nagustuhan mo ang aking kwento, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na kwento ni Mr. Fictional Facts.